Ang tagal talaga mamatay ng mga lamok, langaw, ipis! Sa bagong Zap AK Insect Killer, patay sila agad in one zap. Dahil may fast-killing power ang Zap AK. Mapaipis, lamok o langaw, knockdown agad. So switch to Zap AK Insect Killer, the fast-killing insecticide from Jardine Distribution. Is your house safe? You may not know it, but right this very minute, you are being attacked. Mga aray, mga bukbok, armies of termites eating up your home, but you can't see them until all is too late. Gumamit ng Solignum Wood Preservative at protektado ka na laban sa mga bukbok, aray at fungi. Entrust your house to Solignum, the Wood Preservative. Mula sa Jardine Distribution.
ng mga lamok, langaw, ipis! Sa bagong Zap AK Insect Killer, patay sila agad in one zap. Dahil may fast-killing power ang Zap AK. Mapaipis, lamok o langaw, knockdown agad. So switch to Zap AK Insect Killer, the fast-killing insecticide from Jardine Distribution. Is your house safe? You may not know it, but right this very minute, you are being attacked. Mga aray, mga bukbok, armies of termites eating up your home, but you can't see them until all is too late. Gumamit ng Solignum Wood Preservative at protektado ka na laban sa mga bukbok, aray at fungi. Entrust your house to Solignum, the Wood Preservative. Mula sa Jardine Distribution. Good morning, partners, and of course, good morning to all the faculty and architecture students of the Adamson University. Welcome to our online Jardine University webinar. Ayan, masayang-masaya po kami na nakasama namin kayo ngayong umaga para sabay-sabay tayo matuto at mag-aral. At syempre, kagaya ng ating mga usual na pag may classes, di ba nagsisimula yan sa roll call. So, syempre, kita natin na ang ating mga classmates na kasama natin dito. Kung present, magsabi lang ng good morning, partners, o kaya good morning, Jardine. Comment away na po ang ating mga classmates na nandyan para mabati naman po namin kayo. Ako, parang nahihiya pa ang ating mga classmates. Sige, ganito. Ay, sige, si Miss Cristel. Hello, good morning, Miss Cristel. Iba pa nating classmates. Ayaw din si Miss Cristel, di na siya nahiya. Ay, ibang classmates natin. O, sige, para mabuhay pa tayo lalo. Ayan, nagka-come na ang ating mga classmates. Si Miss Charlene Riva, good morning. And Gaylan Carrasco, good morning po. Yes, at ito pa, para lalo pa tayong ganahan sa pag-aaral natin ngayong umaga, dito sa Jardine, hindi lang kayo basta matututo. Meron kaming mga nakahandang special treats para sa inyo. As we go along sa ating discussion, meron akong mga biglang sample na mga pop quiz dyan. At kapag yung pinakaunang alert na makakasagot ng tama, magkakaroon po kayo ng 200 pesos GCash galing sa akin. So ayan na, makinig tayo, mabuti mag-notes tayo, classmates. At bago na natin simulan ang ating official na ng mga modules ngayong umagang ito, ipapakilala po muna ng ating Vice President for the Construction Supplies Unit ng Jardine Distribution. Ano nga ba? Sino nga ba kami? Sino ba ang Jardine Distribution? So, panoorin din natin ito. So, ayan, si Mr. Joey Valdez siya po ang magpapakilala. Okay, thank you, Angel. And magandang umaga sa faculty and sa mga, hindi ko na kayo pwedeng tawagin classmates, no? Tapagan nyo na akong tatay. So, good morning sa mga estudyante, no, ng Adamson University, and thank you very much for joining us today.
At this point, let me first introduce to you sino ba ang Jardine Distribution. Ano? Okay, ang Jardine Distribution, this is a company, of course, in the Philippines, but we are part of a conglomerate. No? We report directly to Jardine Matheson of Hong Kong. You can Google that. Very present in almost all businesses ang Jardine Matheson, especially in Hong Kong. Everywhere you see, that's connected si Jardine Matheson sa mga negosyo doon. Ano? Okay, if you're familiar with that building, the one you can see, pakibalik muna. That building there with the circular windows, that's a famous building landmark in Hong Kong. No? That's where the headquarters of Jardine Matheson is. But across the globe, and especially in the Asia-Pacific region, doon ang main focus ng Jardine Matheson. So we have diversified businesses across all industries. And just to cite some of them in the next slide, these are some of the businesses, no? So you'll have an idea of what Jardine is involved in. Kung familiar kayo sa Mandarin Oriental, that is owned by Jardine Matheson. That's the luxury hotel business of Jardines. We had Mandarin Oriental in the Philippines before, kaya lang hindi na renew yung lease, so it was demolished a few years back. But the plan is to build a new Mandarin Oriental somewhere in Ayala Triangle very soon. No? So looking forward tayo doon. But across Asia and even in Europe, in the Americas, nandun si Mandarin Oriental. Hong Kong Land, the property and management firm owned by Jardine Matheson. It manages and develops prime properties in Hong Kong, in Singapore, China, and even in the Philippines. We are developing a big residential condominium in Cebu, no, in Mandani Bay. And we are also in partnership with Robinson's Land for a development of a luxury condominium residence somewhere in Libis, Quezon City. No? Also, if you go to Hong Kong, kahit saan kayo magpunta, pakibalik muna. Kahit saan kayo magpunta dyan, makita niyo yung Welcome, Manning's, Guardian, para silang Watson's, Mercury Drug. No? You see that everywhere in every corner. So, owned by Jardines yan, yung negosyo yan. Yung mga franchise ng IKEA, Starbucks, you can see there, 7-Eleven, Pizza Hut. They are owned by Jardines, yung franchise, in Hong Kong and in some Asian countries, no? But not in the Philippines. Yung Rustans dyan, you see that Rustan, Shopwise, Supermarket, part owner ang Jardines dito sa Pilipinas. No? It's now majority controlled by Robinson's Retail, and we are shareholders of the Robinson's Retail business. Okay, bibilisan ko na lang. Madami pang negosyo ang Jardine. We distribute luxury cars, Mercedes-Benz, BMWs in several Asian countries, Hong Kong, China, Singapore. In the airport of Hong Kong, if you see there, may mga ID yung mga employees na makikita nyo yung logo namin. All of the services, including the one in the air cargo terminal ng Hong Kong, operated by Jardine Aviation Services. And in the construction side, you see their Gammon is a big construction. Sorry, nawala yung camera ko. It's a big construction company, contractor, no, operating in Hong Kong, China, and Singapore also. Jardine Schindler, you're familiar with that. Present sila dito, elevator, lifts, escalator company. And JEC is a Jardine Engineering Corporation. Dito kami nag-report. It manages, operates, maintains a lot of buildings in Hong Kong, Singapore, Indonesia, Myanmar, and other Asian countries. Okay? So yun, in a nutshell, those are the different businesses of Jardines. In the Philippines, dalawa yung negosyo namin, agricultural chemicals, and in the next slide you will see that, and construction supplies. So we, kasama nyo ngayon, are part of the construction supplies group. No? You see there some of our products, but we're not here to sell our products, guys. Ang advocacy namin is to
to impart additional knowledge to future builders of the country like you. No? So at the end of the session today, what we want to happen is for you to gain additional knowledge. No? Expert naman kayo, nasa Adamson University kayo, so you are the experts there. But in our own way, we want to impart additional knowledge to you on how to better build and better protect the structures that you will construct, no? And as future architects, you will construct in the future, no? And that will add more value to you as future architects in the country. So with that, thank you again for joining us today, and we look forward to a fruitful session with you. And let me turn you now over back to Angel. Thank you. Thank you so much, Mr. Jardine. So, ayan. Ngayon naman, pupunta na tayo dun sa ating unang module, no? sa umagang ito. Ano nga ba yung una nating aaralin? Ang ating unang aaralin ay ang wood science and total termite solution. Ganito, classmates, gagawin natin na if ever merong mga magiging questions, huwag mahihiya, comment away lang kayo. Babasahin ko siya as I go along para ma-clarify natin siya. Ay, di normal na discussion natin sa class, diba? Okay. So, wood science and total termite solution. Ano ba ang mga objectives natin sa pag-aaral natin ito? Ayan na. So, why are we here? Ang una nating objective ay to better understand wood as a building material. So, kikilalanin natin ang wood in its organic or natural form niya. At syempre, ano ang mga kagandahan niya ba bilang building material? Bakit natin siya dapat gamitin? Ano ang mga pros niya, mga benefits niya? Tapos, pumapangalawa, syempre kapag wala namang building material na perfect, diba? Kung nandyan ang mga good side niya, mga pros niya, nandun din papasok yung mga natural na kalaban ng kahoy. Kaya dito naman natin i-address yung ating second objective, which is to learn the importance of wood preservation and total termite solution. At lastly, ang ating objective na ikatlo ay we hope na syempre kayo po as you go on with your studies, eventually magiging future architects kayo. Gusto namin, maging kasama namin kayo sa aming noble na mission of caring for the Filipino Home. Kaya gusto namin magkaroon kayo ng added knowledge na kagaya ng binanggit ni Mr. Joey Belvestre. So, simulan na natin to, ha? Okay. Fundamental properties of wood. Ano ba ang wood? Next natin. Okay. Wood is a cellular material of biological origin. Ano siya? Masyado naging highfalutin ba? Hindi. Dahil tama nga naman dapat inisip natin, ano ba ang wood na ginagamit natin as building materials? Diba yun yung galing sa puno? Yan yung nagiging kahoy. Tapos, ano ang mga properties niya? Wood is hygroscopic. Pag sinabing hygroscopic, ito yung property niya na kaya niyang mag-absorb ng moisture galing sa hangin. Kaya meron ng tinatawag na moisture content ang kahoy na later on ay i-discuss natin in greater detail. So next, ano pa po ang property ng wood? Next, wood is anisotropic. Pag sinabi natin anisotropic, ito yung, di ba, pag nakakita naman kayo ng wood na hindi pa pininturahan or kahit anong takip, di ba nakikita natin meron siyang natural na aspe na iba-iba ang direction na. Yun ang tinutukoy dito pag sinabing anisotropic, the property of being directionally dependent. So, ang opposite naman na property nito is isotropy, yung meaning naman pantay-pantay yung direction niya. So, ang wood, ano siya, anisotropic, inuulit ko, ito yung iba-iba ang direction niya. So, ito yung nagbibigay pa nga ng kanyang natural na ganda sa building material. Siyempre, pagkapit natin sa mga furniture. Next, aralin naman natin ang moisture content and its effect as a building material. Diba? Ito yung kaninang nabanggit ko, hygroscopic, kasi siya nag-absorb siya ng water. So, may water content siya. So, all trees contain water. Alam natin yan kasi diba, syempre, living being siya. So, nag-absorb siya ng tubig, ginagamit na yun para patuloy siyang mabuhay at mag-grow. So, kapag naman yung water na yan,
tinatawag natin siyang moisture content. Kasi yun yung binibilang natin yung amount of wood na present sa loob ng kahoy as opposed to sa dry weight na. So bakit siya importanteng alamin? Kasi ito pong moisture content na naiiwanan sa kahoy, importante po ang role na napiplay niyan para maging matibay at ideal siya as a building material. So, dyan papasok yung iba't ibang types of drying. Dito sa atin, na tropical country, common sa atin ginagamit yung air drying at sun drying. So, sabihin, very natural na hinahayaan natin matuyo o nakabilag sa araw. Although, nagagamit yan, yes, pero itong third na type, which is kiln drying, ito yung pinaka-ideal. Bakit? Kasi ito, very controlled siya. Tignan nga natin dito sa ating next slide. O ayan, kapag kiln drying kasi, pantay-pantay. Siyempre, di ba yung araw, kapag sa araw ka lang dumipende, minsan malakas ang araw, minsan biglang mahina, yung naging overcast tayo. Pero pag kiln drying, siyempre pantay-pantay yung buga ng hangin dyan. So, pantay na pantay din yung pagkakatuyo ng kahoy. Kapag kasi hindi pantay ang pagkakatuyo, nagiging prone siya sa mga damages, kagaya na kunwari yung nagbe-bend, nag-split, at iba-iba pang damage, nagwa-warp yung kahoy, iba-iba pang damages. Tapos, bukod sa ma-prevent yung damages kapag pantay-pantay ang pagkakadry, ang isa pang papasok na benefit ng pagkadry ng kahoy na pantay is it improves the strength ng kahoy as a building material. Ito yung tinatawag nating compression strength. Okay? So yun, doon natin naintindihan importante na inaaral natin ang moisture content ng kahoy. Next naman, so naunawaan na natin yung mga properties niya, di ba? Ano siya in its organic or natural form. Kilalanin naman natin siya as a building material. Ano ba ang mga pros niya? Ano ang mga benefits niya? Ay, sorry. Nag-excited naman masyado si teacher. Siyempre nga pala, yung pinamis ko sa inyo, di ba, meron tayong pop quiz. O, ayan, sige, ayan, nakakasimula pa lang. Meron na tayo agad unang trick sa inyo. O, sabi ko kanina ha, ang pinakamabilis, at syempre kailangan tama, hindi pwede mabilis lang. Pinakamabilis na makakapagbigay ng tamang sagot, 200 pesos GCash yan from Jardine. Ano ang property ng wood, which refers to having a structure that varies in many different directions? Ito yung kanina, inulit-ulit ko pa nga, di ba? Tapos sabi ko, opposite nito, isotropy. Ito yung natural na ganda niya, yung haspe ng kahoy. May nag-notes pa dyan. Good morning pa rin ang aking ibang mga classmates. Pop quiz part na. Nako, mukhang wala nakapag-notes. Dinsenyo. Ay, nako, ayan. Matakot kay Dinsenyo. O yun, ang pinakaunang sumagot ay si Gaylan Carrasco. Siya din yung kanina very alert nating classmate na good morning dito sa ating volleyball. Tama ka dyan, Gaylan. Anisotropic ang tamang sagot. So, Gaylan, para makuha mo ang iyong 200 pesos GCash, mag-message ka lang na private message sa Jardine Distribution Facebook page para ay facilitate natin ang transfer din sa'yo. Congratulations, Gaylan! Very good ka dyan. Okay, proceed na tayo. Wood naman as a building material. Kikilalanin naman natin siya. Ano mga benefits niya? Sige nga. Una, wood is renewable. Bakit sinasabing renewable? Kasi, di ba, alam naman natin, na-discuss natin yan kanina, galing yan sa mga puno. So, syempre, as long as meron tayong source ng mga puno, patuloy tayong makakakuha ng mga bago nating kahoy. Plus, ano pa kung bakit natin sinasabing renewable? Let's say, for example, lumang mesa or lumang furniture. Pero, okay pa naman yung kahoy, hindi naman siya nabulok, hindi naman pa talaga damage yung materials na. Pag binaklas natin yan at nirepurpose natin, ginawa natin mas modern na furniture, pwede siya ulit, magagamit siya ulit, kaya renewable. Diba? Yan ang advantage niya na hindi nakikita sa ibang building materials. Pangalawa, wood can increase forest cover. O baka nagulat yung iba sa inyo dyan, baka na-common kasi di ba, na misconception na kapag kahoy, naku, nang patay ng puno yan, illegal logging, na nakalbo ang mga
ang mga forest. Yes, kung illegal logging, talaga nga naman, talaga nakakakalbo ng forest yan. Pero kapag po ang wood natin ay sinurse galing sa responsible forestry or tinatawag na wood farming, kabaliktaran pa nga po ang effect niyan. Bakit? Kasi kapag wood farming or responsible forestry, kada puno na pinuputol para gawing building material, pinapalitan po ito ng 3 o higit pa hanggang 5 na bagong puno na tinatanim in its place. Kaya, ang effect, nakaka-increase pa ang forest cover. Ikatlo, na ating bakit wood is good. Nakaka-control siya or nakakalaban against climate change kasi nare-reduce niya ang carbon from the atmosphere. 2 types, paano niya nagagawa yan, or 2 reasons. Una, di ba, naaral natin yan nung high school tayo, na tayong human beings, pag umexhale tayo, carbon dioxide ang nilalabas natin. So, nasa atmosphere yan. Yung kahoy naman ngayon, as rather yung puno, dahil buhay siya, siya naman yung mag-i-intake ng carbon dioxide. Maglalabas siya ng oxygen. So, nakaka-contribute pa nga siya sa mahusay na exchange ng gases in the environment. Pangalawa, bakit na nare-reduce ang carbon sa atmosphere natin? Kasi po, kapag ang puno, let's say, bumagsak na siya, patay naman na siya. Kapag hinayaan mo yung mabulok lang dyan, nagre-release na yan unti-unti ng carbon. So, kapag ginamit mo siya instead, kasi hayaan mo dyan mabulok, ginamit mo as a building material, so na-reduce mo pa nga yung carbon emission sa atmosphere. So, therefore, nakatulong ka pa nga against climate change. Next, wood is good for health and well-being. Sino dito yung naka-experience na pag nag-outing kayo, let's say, nag-hiking, naging one with nature ka, di ba parang masarap ng pakiramdam? Kasi nga, ganun tayo, natural natin yun bilang human beings. When we're one with nature, we feel better, we breathe better. Ganun din kapag gumagamit tayo ng kahoy or sa natural material sa paligid natin, sa ating mga bahay, nakaka-improve yun ng ating health and well-being. Next, bakit natin pa sinabi? Ang dami talagang reasons kung bakit wood is good. Next, wood is durable. Ako, ayan, baka may magtaas na naman ng kilay. Kasi common na misconception na, naku, papaho, inaana yan, namamatay, magbubulok lang yan, agad yan, magtatagal. Mali po. Kapag po ang kahoy, basta po pinreserve at inalagaan natin ang tama, naku, napakatibay po niyan. Kung hindi kayo convinced, ito ang matibay na ebidensya. Ang Koryuji Temple sa Nara, Japan, yan po tinatagpan noong pang beginning ng 8th century. Imagine gano'n nakaluma. Pero hanggang ngayon, nakatayo pa rin po yung structure na yan. Kaya isang matibay na ebidensya na talaga naman matibay ang kahoy pag pinalagaan ng tama. Next naman sa ating mga wood is wood na reasons pa ay wood is a natural insulator. O take note, future architects, importante ito. Kasi syempre, di ba tayo, lalo na dito sa Philippines, tropical country tayo, mainit talaga. So maganda na ang ginagamit ng building materials, yung may natural insulation na property, di ba, nakakabawas init sa loob ng structure. Ikatlo, it's next rather, is wood is fast and easy to build. O syempre, ito another check yan para sa atin, di ba? Kasi tayo mga future architects, gusto natin syempre na mabilis matapos at syempre maganda di kalidad ng ating mga projects. Magandang gamitin wood. Next, wood is intrinsically flexible. Ano ibig sabihin yan? Mas may give siya, hindi siya yung very rigid. At ano naman ang advantage nun pag sinabing may flexibility siya? Let's say magkaroon ng earthquake. Kapag very rigid ang ginamit mo na building material rather, mas mataas ang risk niya na titibayan agad. So, syempre kapag meron siyang mas may give, mas may laban siya. Okay, next. Wood is easier to source. Bakit natin nasabi yan? Okay. Di ba kasi kapag gumagamit tayo ng cement, gumagamit pa tayo, magka-quarry tayo para maka-source ng ating mga semento, ng ating mga ginagamit na aggregates. Samantalang ang wood, ito siya, medyo mas readily available galing sa ating mga puno. Next. Less carbon footprint for transportation. So another na naman check yan for the environment. Bakit? I'm sure pag yung mga nagda-drive na dito,
Napapansin niyo na habang mas mabigat yung kotse, mas marami kang karga, mas malakas kumonsumo ng gasolina. At syempre, habang kumukonsumo ka ng gasolina or diesel, nagkakaroon ka rin ng carbon emission. So when compared, let's say, as a building material, ang kahoy versus, let's say, semento or bakal, dahil mas magaan ang kahoy, mas madali siyang i-transport. So lesser carbon footprint yan sa atin. Next, wood is beautiful. Talaga nga naman, di ba? Kapag kahit hanggang ngayon, di ba, sa Facebook tayo, may mga sinasalihan tayo mga home decoration ng mga groups dyan. Di ba, madami tayo nakikita mga hashtag Team Kahoy kasi mula noon hanggang ngayon, talaga maraming nananatiling loyal sa paggamit ng kahoy na talaga naman napakaganda. Okay, next. Ayan na, ang pinramis ko kanina, di ba, na may mga treats ang Jardine para sa inyo. Another pop quiz at another chance to win 200 pesos Gcash, sasagot lang. Easy, easy. Kung nakinig tayo kanina, di ba, ang dami-dami nating diniscuss na reasons kung bakit maganda ang wood as a building material. So this time, hihingan ko kayo na at least 3. Ay, ang galing naman, napakabilis. Si Miss Del Desoy, very good ka ha. First honor ka ba, Miss Del? Very good ha. Renewable, natural insulator, at intrinsically flexible. Napakabilis ni Miss Del. Del, ikaw ay mag-message lamang sa amin sa Facebook page ng Jardine Distribution para ma-claim mo yung 200 pesos cash. Para naman sa ating classmates na medyo napapaisip na, ano nga ba yun? Ako hindi ko maalala. O ito, recap natin. Ito yung mga diniscuss natin reasons kung bakit wood is good. Okay. Next na tayo. Okay, di ba yung kanina sa ating objective setting para sa umagang ito, para sa module na ito, sabi natin, kung napakaganda man ng wood as a building material, syempre lagi naman, lahat naman ng building material, may natural na mga kalaban niya. So for wood, ano ba yung 3 main na kalaban niya? Una, nandoon ang fungi or amag. Ito yung kapag na-expose sa mas mataas na moisture level ng kahoy, nakikita natin nakakaroon siya ng puti-puti. Yun po yun ng amag. Meron din tinatawag na wood borer or bukbok. Ito naman yung nakikita natin, nakakaroon ng butas-butas yung ating mga kahoy. Tapos after, napupulbos siya, nag-iwan siya ng ganong, kumbaga naiiwang pulbos-pulbos. Pag ginawakan mo yun, effect po yun ng pagkain ng wood borer. At ikatlo at pinakamatinding kalaban ng wood, ito yung anay o termite. Kasi naman ito talaga naman napakalakas kumain niya ng kahoy. Talagang kung tutusin, nakala nyo lang po maliit, pero kaya po nang itupok ang bahay. Ganun po yan pag pinabayaan. Kaya naman, dahil alam natin ano ang mga kalaban, ano ang dapat natin gawin? Siyempre, pag may problema, may solusyon din naman. So, dito papasok ang aalamin natin anong value of wood preservation para malabanan natin itong mga tatlong kalaban na hindi tayo mapinsala sa ating mga future projects. Panoorin natin ito, mga classmates.
Ayun, o nakita natin classmates, diba ano nangyayari kapag hindi ginagamit ng wood preservative ang kahoy, ganyan po ang pwede maging pinsala. Remind ko lang din classmates ha, medyo gumigit na tayo sa ating first module. Kung sakali na may mga questions, may gusto i-clarify, comment away lang kayo ha para ma-address natin agad ang questions mo na yan. Okay. Are we back? O, sige. Sige, tayo ko lang ha yung mga questions kung meron kayo mga gusto i-clarify dyan. So, baka ako naman, mag-a-assume na ako ng una ninyong tanong. So, pinanood natin kanina di ba, ano ang value of wood preservation? So, baka naman magtanong kayo na ano ba ang pwedeng gamitin na wood preservative? So, ang available po na isa pinaka-trustworthy at pinaka-effective na products for wood preservative na available here in the Philippines is ang solidum po. Ito po ay world-tried. Ay, sakto, ayan may nagtanong na si Miss Jonna. Ano ang pwede pang ihalo sa solidum? Very alert. Sige, napatanong talaga agad sa pag-discuss ko. So, ang solidum po ay walang hinahalo dito. Ready-to-use formula po siya. So, i-discuss ko pa further later kung paano nga ba siya ginagamit para mas malinawan niya si Miss Jonna. So, ang solidum po ay world-tried, tested at trusted. Nagamit po ito for over 100 years na. So, kung sabihin, kung kunyari po meron kayong mga parents na architects or engineers, then kahit po itanong ninyo sa kanila, malamang po ay nakapaggamit na rin sila ng solidum. So, balikan ko yung tanong kanina ni Miss Jonna. Sige, balikan ko yung tanong ni Miss Jonna. Ano ang pwedeng ihalo? So, yung sinabi ko kanina, wala tayong hinahalo sa solidum. Ready to use na formula po yan. Gagamit lang po tayo ng paintbrush. So, ilipat po natin yung solidum sa isang, let's say, pail. Didip po natin ng paintbrush at ipapahid po natin evenly sa all sides ng kahoy. Ilang beses po i-apply. 3 coats application po yan on all sides at may protected na po ang ating kahoy. Okay. Ay, meron pa isa pang tanong from Mr. EJ naman. Ilan po ang pinapalit na puno kapag nagpuputol? Ay, regarding naman ito sa wood is good natin kanina. Okay. So, yung pong sabi kabanggit natin, ano na kapag responsible forestry, basta po hindi counted syempre yung illegal logging. Kapag responsible forestry or wood farming, so, for every tree po na pinuputol natin, pinapalitan po yan ng 3 up to 5 new trees po. Whenever nagpuputol ng isa, imagine, ganun po tayo kalakas na magpalit. Okay, proceed pa tayo. After naman, yung solidum. Ayan. So, ang solidum po, yun yung ating original formulation. Pero dito po kami sa Jardine, lagi kami raising the bar. So, kahit po tried and tested na natin yan, lalo pa kung pinapaganda ang solidum. Meron po tayo tinatawag ngayon na solidum all around. Ito po ay may micro-emulsion technology. So, it's the same solidum but made even better. Dahil po, yung banggit ko, micro-emulsion technology, ano ibig sabihin yan? Mas maliliit po yung kanyang molecules, so sabihin mas nanonood sa kahoy, at siya ay mas effective tuloy. At another mga good points ng produkto ito, environment friendly na po siya, walang irritating smell. So, syempre, good yun. Ayaw naman natin yung mahirap gamitin ito. Bako naman. Ito, hindi. No irritating smell. At VOC-free. Ano ibig sabihin ng VOC? Volatile organic compound na ito po, according sa ilang mga studies, maaaring makakos ng cancer. So, another good thing to note na remove na po ito sa formulation nitong bagong solidum. Okay. So, sapat na ba na basta gumamit ka ng solidum sa wooden furnitures mo at mga wooden parts ng iyong bahay or other structure? Sapat na ba yun? Fully protected ka na ba laban sa mga kalaban ng kahoy? Hindi po. Meron po, para maka-achieve tayo ng total termite solution or total termite protection, dalawa po yung nagtutulong yan. So, solidum po or wood preservative para sa kahoy. At meron din po tayong tinatawag na soil vermicide. Para naman, hindi makapasok yung mga anay na galing sa lupa papasok ng ating bahay.
Okay, so bakit ba natin kailangan aralin yung mga termites na yan? Marami kasi silang uri. Bukod sa very destructive sila, madami tayong kalaban na. Here in the Philippines, ito yung 4 na pinaka-common na nahahanap natin. Although marami pa po ang ating mga termite species. Pero itong 4 na ito ang ating pupukusan. So una, meron tayong Philippine milk termite or Coptifernis vastator, very scientific sound. Pero doon na tayo sa ating common name. Bakit siya tinawag na Philippine milk termite? Kasi po pag kumakagat siya, meron siyang sinesecrete na parang white latex sa substance. So doon mo siya makikilala. Ay pag kumagat may white na substance na nirelease na po, ayan, Philippine milk termite na kumakagat sa structure mo. Meron naman tayong tinatawag na Macropternis gilbus. Ito tinatawag natin mound building termite. Bakit? Kasi, di ba nung bata tayo, pag naglalaro tayo sa labas, nakakapila tayo ng mga naiipon na gano'n, tumatangkat ng mga lupa. So, isip natin, ako lulus sa punso. Yun po ay termite mound. So, ito pong Macropternis gilbus. Ito po yung ganyang uri ng termite. Pinag-create siya ng mound. So, ibabaw siya ng lupa present. Meron din tayong tinatawag na Luzon point-headed termite. Ito naman, makikilala mo siya kasi as opposed dun sa, nakikita niyo yung picture ni mound building, di ba dalawa yung mandible niya, yung kanyang panlaban. Si Luzon point, isa lang ang kanyang point. Yan, mas nakikita niyo sa picture. Meron naman tayo lastly, si Los Baños termite. Bakit siya tinawag for its common name na Los Baños termite? Kasi doon po siya na-discover. Okay, sa lahat naman ito, sa apat na ito rather, sa Philippine milk termite, ang pinakamalakas mag-cause ng damage. Actually, 90% ng damages dito sa structures sa Philippines, siya ang may cause. At ang mas mahina-hina kung umatake, yun namang Los Baños termite. Okay, next. Bakit natin dapat problemahin? Bakit pa tayo sobrang dapat matakot dyan sa mga termite na yan? Kaya liliit lang naman nila. Oo nga, maliliit. Pero alam niyo po ba gaano kalakas magparami ang termites? Alam niyo po ba na sa isang araw kaya mag-lay ng queen termite ng 30,000 eggs per day? Imagine ganun siya kalakas magparami ng kanyang colony. Pwedeng lahat yan umatake kakain sa ating bahay. So, kung i-multiply pa natin yan, yung 30,000 eggs na yan, so isipin niyo po sa loob ng isang taon, kung hindi sila pipigilan, kaya nilang mag-produce ng up to 10,950,000 eggs. Ganun po kalakas ng atake. So, baka naman ang mga magiging next na comment is, oo nga, sige marami, pero gano'n kalaki ang damage? Ito po, ang ating damage na ini-estimate, umaabot po ang termite na damage ng up to 23 billion po sa isang taon. So, i-convert po natin yan to peso para mas na-appreciate pa natin. 1.2 trillion. Imagine, ganun po kalakas ang damage. So, let's say naman, meron pa rin talagang hindi convinced at sabi, hindi naman kasi ako team kahoy. Sa aking future projects, kapag naging architect na, hindi ako gagamit masyado ng kahoy, ayoko ng termite na problema. So, therefore, hindi ko kailangan niya ang soil termiticide sa wood preservative. Diyan po ulit mali. Bakit? Kasi hindi lang naman kahoy ang pinoprotektahan natin sa termites. Hindi lang po kahoy ang kinakain nila. Actually, anything with cellulose po ay pwedeng kainin ng termites. So, meaning, mga dokumento, mga inipon natin, kunyari kayo po yung mas traditional na nag-iipon kayo sa alkansya ng mga paper naman. Ayun po, lahat po yan pwedeng kainin. Di ba I'm sure baka iba po sa inyo nakapanood na may teacher na ganyan sa Jessica Somo before. Kinain po yung inipon niya pera. So imagine yan po ay pwedeng magawang pinsala sa inyong termite. Next, sa mga damit, imagine po kung, balik tayo, ayan. Imagine kung importante yung damit na yung may sentimental value, kagaya nga nasa picture, di ba, wedding gown, o di ba, ang saklap, kung kinain. Tapos, eto pa, hindi talaga natin ito pwedeng i-ignore. Electrical wiring. So, fire hazard yan pag kinain na nila ang electrical wiring. So, doon po papasok na concern ba ng everyone ang paggamit ng soil termiticide at wood preservative? Yes, concern po ng everyone. Okay, next. Ano na ba naman ang signs? Paano natin malalaman na naku, ayun na pala sila, umaatake na pala sila sa atin? Yung nabanggit natin kanina, di ba, na merong kind of termite na mound building.
So yan, makakakita tayo ng actual termite mound sa paligid ng ating mga structure. It's a very good sign na naku, ini-infest na pala tayo ng termites. Ito pong nasa ating picture ngayon. Actual termite mound po yan. Hindi siya pinotoshop. In Australia po yan natagpuan. Imagine po kung gaano kalaki. Although nakikita niyo sa picture, di ba umaabot dun sa may mga leaves ng puno. Pero ang laki po niyan, para lalo niyo pang napipicture, sinlaki po ng 2-story house or kagaya niyan tinabi kay Mr. Shaquille O'Neal, 3 times po ng height niya. Imagine that big kasi ganun kalakas magparami. Next pa, another sign na to watch out for na may termites na. Yun pong tinatawag nating gamo-gamo or drywood termites. Diba nakikita po natin na nalilipad, lalo na pag yung tag-ulan. Minsan po, makakakita tayo na nag-shed yung wings nila nasa floor na nakinuha natin pag nagwalis tayo. It's a bad sign po pag nakakita tayo. Hindi po dahil sa pamahiin or anything. Kapag po nag-shed na sila ng wings, ibig sabihin, successfully sila na nakapag-mate at therefore nakabibuild na yan ng kanilang bagong colony. So watch out na tayo. Next po, na ating signs of infestation ay mud tunnels. Ayan po, so nakikita natin sa ating picture, no? Parang medyo similar din sa bahay ng mga bubuyog, pero ito parang nest or web na kumakalat sa ating mga walls. It's a sign po na nandyan na sila sa paligid, naghahanap sila ng mga pwedeng kainin. Bakit nagma-mud tunnels ang termite? Kasi po, umiiwas sila na ma-disturb sila at pang-protect po nila yan sa sunlight. Next, yung nabanggit ko kanina, di ba ang termite makakapag-cause ng fire hazard? Balik po tayo. Kasi ang termite, di ba pwedeng kumain ng mga electrical wire. So therefore, kagaya na nakita ninyo sa picture, di ba kinain na pala nila yung loob. Ano ang sign na kinakain na nila yung loob? Magiging common na po ang electrical power taking sa ating bahay or sa building na yun kasi na kinakain nila. Okay, next naman. So, yung nabanggit ko kanina, o diba, kailangan din natin ng soil termiticide para ma-ensure naman natin na hindi papasok galing sa lupa ang mga termites na yan. So, one of the most effective po na products out in the market ay ang Soil Guard. This is also by Sulic, no? Odorless din po ito. So, ito yung magbibigay sa atin ng protection against termites na manggagaling sa lupa. Okay, pop quiz time na naman for us. O, diba, ang dami natin dinaspas sa signs of termite infestation. Pero this time, hihingi lang po ako sa inyo ng 2 signs of termite infestation. So, pinakamabilis po ulit, classmate na makakapag-comment ng tamang sagot ay may 200 pesos Gcash from Jardine. Very good, Miss Eliza Aliza Montserrat. Ang ganda ng kanyang apelido. Termite mound, baka naman na typo error lang si Miss Eliza. Sige, hindi i-consider natin. Termite mound with the mud tunnels. Tamang-tama ka dyan, Miss Eliza. So, kung anak ka lang mag-private message ka sa ating Facebook page, Jardine Distribution po, para paano mo makiklaim ang iyong Gcash. So, sabi ka natin dyan. Okay, recap tayo, no? Para natin nasasabi, sorry, balik tayo. Ayan, ito, makita lang natin quickly ulit. Ayan yung 4 signs na discuss natin, para natin masabi na may termite infestation na maaaring maganap o nagaganap na. Okay. So, yun, i-recap na natin ngayon. Na-cover ba natin lahat ng ating objectives na sinabi natin kaninang pag-usapan? Unang objective natin, yes, check na check, diba? Napag-aralan natin ano yung properties ng kahoy, ano yung mga pros niya or benefits niya as a building material. At pangalawang objective natin, naging check pa, yes, napag-usapan natin ang importance of wood preservation at ano ang mga pwede nating gamitin para maprotektahan tayo sa infestation ng mga halaman ng kahoy. At lastly, syempre ito sa future pa natin ito nilulook forward. As you go on to be future architects, we are hoping na itong mga knowledge na tututunan natin, i-apply natin sa ating mga future projects para tayo lahat sama-sama maging partners in caring for the Filipino Home. Okay, so dyan nagtatapos ang ating first module. Kaya kagaya din ng mga klase, di ba, may break muna bago sa next na ating subject. So let's take a quick break, panoorin natin to.
knowledge that they have attained today can supplement the practice of their future profession as architects and engineers. Good morning to our students and future professionals from Adamson University. It's a building block for you to grow and nurture your learning and passion to be a future architect someday. So maraming salamat po, Jardine Distribution, through this Jardine University. Maraming salamat po. KP Career Center is really concerned about how we can deliver career developments or program-specific trainings on these trying times. So thank you very much, Ma'am Pichi, and for the Jardine team for bringing this program-specific training. Great for us to have a sort of separation from our peers in terms of what we can bring to the table, what additional things to bring to the table, and hopefully wood preservation and wood conservation could be one of them. So I would thank Jardine Philippines and also our Build Site Track for facilitating this webinar, and I hope this could be the first of the many. And we're back. O, sana lahat ay present na ulit at ready na ulit mag-aral, nakapag-bathroom break with bathroom break kasama kanina. So ngayon naman, tutuloy na tayo dun sa ating second module para sa umagang ito. Kung natatandaan niyo po kanina yung nakasama natin si Mr. Joby Vilvestre na ating Vice President for the Construction Supplies Business Unit of the Jardine Distribution Company. Siya po ang makakasama natin ngayong umaga para sa ating second module, which is waterproofing solution. So let's all welcome Mr. Joby Vilvestre. Hi, Sir Joby. Hi, Angel. Thank you. Thank you for that very educational session about wood, no? Sana madaming bagong tip, no, na natutunan yung mga estudyante natin on the good qualities of wood and the benefits of also using wood as a building material. Important lang, gusto ko lang emphasize, is we still protect the environment while we patronize wood as a building material, no? Very important information there na sa bawat puno na ginagamit natin, kailangan nagtatanim tayo ulit, no? Upang may kapalit, no? So to make the building material a sustainable one. Okay? So, ang next module naman natin ay pag-uusapan natin guys ay ang next, no, na building material na pinaka-popular, no? Ito ang pinaka-common na ginagamit natin ngayon, no? So, and this is concrete, no? But before we start, let's look at the objectives first, no? Why we are here to listen about this building material called concrete. So, ang objectives natin mga students ay maintindihan natin na mas mabuti ang concrete as a building material, no? Dahil madaming factors that affect the durability of concrete, no? At pag natayo na natin ang konkreto, paano natin ito maproproteksyonan? Kailangan kasi tumagal ito, no? As architects, as builders, very important that the structures that you build will last for a lifetime, for generations.
Okay, and one of the more important ways to protect concrete is through the use of waterproofing. So let's learn the importance and the different types of waterproofing. Ano ba yung pinaka-best na waterproofing to protect concrete? No? And after learning all these, nais namin mangyari of course ay kayo ay magiging partner namin upang pangalagaan ang mga bahay na itatayo nyo para sa mga Pilipino. Alright, so let's proceed. Ano nga ba ang concrete? No? Kung tatanungin ko kayo, unfortunately I cannot hear any answers, but you can type your answers. No? What is concrete? Tingnan natin. Type nyo lang. Reminder pala, if you have any questions, just chat them. Later on, we'll answer them after the session. Okay, so what is concrete? Habang wala pang sumasagot, ay kadalasan yan pagka tinatanong namin yung mga nagpupunta sa site kami, tinatanong namin yung mga tao, konkreto, semento yan. Mga sagot nila, semento. But in reality, cement is not concrete. Cement is just a part. It's just a material that you need in order to build concrete, di ba? So, paano ba natin ginagawa ang concrete? Next slide, please. Okay. So, ang concrete ay ang konkreto ay isang low-cost material, kaya naman very popular to. Very common na ginagamit ng mga builders, no? At ang material nito is what you need to produce concrete is readily available, madaling i-source, no? Madaling gawin, madaling i-produce. At kung tamang nabuo ang konkreto, ito ay durable, no? Tatagal ng ilang taon, no? Magiging matibay ang struktura natin. Okay? Ang konkreto ay nabubuo sa pamamagitan ng paghahalo, no, ng iba't ibang materyales katulad ng aggregates, no? We have fine and coarse aggregates, pino at malalaki, mga graba at mga sand, no, buhangin, na inahalo sa tubig at semento upang makapagbuo tayo ng konkreto, no? So yun. So pag hinalo mo ang semento, sako ng semento sa tubig, no, yun ang magsisilbing parang fluid paste, no, na siyang magbabind together ng mga aggregates, no, yung buhangin natin, sand at mga graba. Okay? At pag hinalo natin yan, of course, at nabuo natin yung struktura, yun ay nagiging konkreto na. Okay, madami pang ibang components ang concrete. We'll touch on them as we go along. Next slide, please. Okay, so gaya ng nabanggit natin, no, ang semento, no, yung nabibili nating material, no, the cement is the material that bonds together the ingredients to make concrete, no. Ngunit may iba't ibang type ng semento, no. The most common ones we use in the Philippines is Portland cement. And Portland cement ay may type 1, type 2, type 3, type 4 hanggang type 5, no. Ang pinaka-common dito sa atin type 1 and 2, no. Ang ibig sabihin lang niyan, as you go higher, no, the more better, no, the better grade the type of Portland cement is, no. Mas higher quality, mas durable, and of course mas costly. Type 3 cement, Portland cement are the ones typically used in infrastructure, no, sa mga roads, no. They provide early curing time, kaya dahil nga kalye to, mga major highways, kailangan mas maaga yung curing time, no. Yung mga type 4 are the ones used in massive building structures like dams, no, at ibang malalaki pang kailangan ng mas matibay na uri ng semento upang makapagbuo ng matibay na konkreto, no. Type 5 usually sa mga advanced countries yan, no. Yan ay yung standard nila when they build structures and buildings, no. Of course, mas mahal ito dahil mas higher grade type of Portland cement. Okay, yung isa pa naman, yung blended cement is type of cement that is high grade also, no. Why high grade? Dahil usually ito yung hinahalo with supplementary cementitious materials, no, mga fly ash, mga silica. Normally ginagawa ito ng mga manufacturing companies who produce these specific blended type of cement.
Okay? So ang semento, pag hinalo mo sa tubig, that will cause hydration, no? At doon nagbubuo yung calcium silica hydrate at yung tinatawag natin calcium hydroxide, no? Key components, no, pagka hinalo mo yung semento at tubig, yun ang binubuo niya at sila ay magsisilbing fluid paste nga, no, that will then bond together the aggregates upang mabuo natin yung konkreto. Okay? Next slide. Alright, let's talk about aggregates, yung hinahalo sa semento, no? Iba't ibang klaseng aggregates meron tayong coarse and fine, no? Of course yung malalaki, no, like the crushed stones, the grava, tinatawag natin gravel. Fine naman na aggregate yung mga buhangin, sands, no? Iba't ibang types, river sand, manufactured sand, mining sand, no? Yan ang commonly na hinahalo natin sa semento. No, depende sa gagamitan natin. Like for example, dapat alam natin ang objective, no? Ano bang bubuin ko? Slab ba? Floor slab? Pagka floor slab, gamitin natin yung coarse aggregate, mga graba, di ba? Para mas matibay. Ang gagamitin ko ba dito sa hinahalo ko semento, pangpalitada ba? So I will use sand, no? Para maging pino yung aking magiging mapoproduce na material na pangpalitada mo. Okay? So madami-daming factors that will affect the production of yung material mo to produce concreto, no? The moisture content or the water content, no? Size at shape nga nung aggregates mo, they will all affect workability. Workability means yung ease ng paghalo, no? Siyempre, pag mas magaspang at malalaki yung graba mo na inahalo, no, hindi buhangin, ay mas mahirap siya ihalo. That affects workability. Yun lang ibig sabihin nito. Alright, next slide. So, ang isa namang inahalo sa semento, of course, is water, no? Like what I mentioned earlier, pag hinalo mo ang tubig sa semento, no, that will now cause the hydration effect, no, which produce the calcium silica hydrate plus the calcium hydroxide, no, na silang nagsisilbing fluid paste para mabuo nga at mag-bind together yung mga aggregates mo, which are either graba or sand. And reminder lang, let's use tap water, no, clean water when mixing with, no, but never use seawater because of the salt content, no. Very harmful yan eventually sa magiging konkreto natin. Okay? Water cement ratio is key, no? A key property of concrete, no? Napaka-importante. If mas madami kang hinalong tubig, mas less strong ang iyong magiging konkreto, no? So the higher the cement content of your ratio, mas magiging matibay yung konkreto. Okay? Next slide. So ano pa yung ibang hinahalo sa semento, sa aggregates, no? At sa tubig, yun admixture din, no? We call them admixtures. Iba't ibang klase ito, super plasticizers, retarders, accelerators, curing compounds, and so on. Later on, when we talk about entrained air, we also use an admixture to produce yung air na gusto natin sa konkreto, no? Called entrained air. Ang benefit or effect ng mga admixtures is they modify the properties of concrete, no? Nagiging mas matibay ang konkreto pag hinaluan natin ng certain types of admixture, no? You will need less cement content sa mixture mo, sa mix mo upang makapagbuo ka ng konkreto, no? You will reduce energy during placing or during mixing. Why? Dahil maging mas madadali yung workability, mas madali siyang ihalo kapag dinagdagan natin ng admixture, no? At it will reduce construction time. Ang construction time ay yung tinatawag natin curing time. Okay? So, mababawasan ang ating curing time. Dahil normally, ang pag-curing period is 28 days, no? At when you use admixture in your mix, mas mapapaaga to yung curing time. Okay? Next slide.
So ito yung nabanggit ko, entrained air and entrapped air, no? Ano bang kaibahan niya? So these are present in concrete, no? Entrained air is a desirable type of air na gusto natin sa ating konkreto, no? Why? Dahil ito ay bukod sa nakakatulong sa durability, sa strength ng concrete, pumpability niya, no? Ito ay normally gine-require sa mga countries na malamig, no? Dahil nga pag commonly pag nag-freeze ang temperature, no? Kung merong water content yung konkreto, ay ito ay mag-expand dahil mag-freeze nga, no? Ngayon yung entrained air will help in making sure na nakokontrol yung pag-expand ng air sa loob ng konkreto, no? Na-prevent nito, no, naiiwasan nito ang pag-expand ng konkreto, which will eventually lead to damages to concrete, no? Unlike entrapped air na karaniwan nangyayari ito tuyo sa paghahalo, no, maling paghahalo ng konkreto, no, at naiiwan yung mga bubbles, air, at nagkakaroon ng void, no, yung ating konkreto, no? At doon normally nagko-cause ng damage sa konkreto natin. If you're familiar with honeycomb, no? Sa Tagalog, commonly sa sites, ang tawag nila ampaw, no? Yun, one of the causes yun, one of the effects ng entrapped air, yung ganong damage sa ating konkreto. So it reduces the durability of concrete. Okay, next slide. Ito, supplementary cementitious material. I mentioned this earlier when I talked about blended cement, no? Normally ito yung hinahalo sa blended cement to make this type of Portland cement high grade, no, really durable one, no? So ito ay of course will entail more costs for the production, and pag itong type of cement ang inyong gagamitin, mas mahal siya, of course, no? Because it's the higher grade cement. Okay? Next slide. So ano pa yung mga ibang nilalagay natin sa konkreto, no? Upang mapatibay ito. We also use fibers, no, to help the concrete become stronger and more durable, no? Commonly, ang ginagamit natin yung reinforced steel, no? But sometimes in other countries, they also use other types of materials like plastic, glass, carbon, aramid. Aramid is, if I remember right, is a type of material na ginagamit sa mga bulletproof vests, no? So yun, these are fiber materials that are used, no, in concrete to make them stronger, no? Sa unang panahon nga, nung hindi pa na-invento yung konkreto, mga ninuno natin nagbubuo ng mga bricks, no? And they mix straw, no, dito sa bricks upang to make the bricks stronger. Okay? So yun, fiber is also important in ensuring a stronger concrete. And one of the most common nga na ginagamit natin ngayon is reinforced steel. Okay, next slide please. Okay, very important, start to finish, no? Pakiclick na lahat, ilabas na natin lahat ng pakiclick na lahat. Start to finish, very important. Click, can you click para lumabas lahat ng text? Hindi ko kasi nakakontrol. Okay, ayan. So start to finish. So this slide just tells us na sa proseso ng pagbubuo ng konkreto, napaka-importante lahat ng proseso, no? From the mix design, kailangan alam mo, no, saan mo gagamitin yung konkreto mo, no? Gaya ng sinabi ko nung una, ito ba ay para sa slab? Ito ba ay para sa palitada, no? So that will affect your mix design. Should I use aggregates that are graba, no, yung mga malalaki, or do I use fine sand, no, yung mga fine aggregates, no? Do I use more water, no, sa ratio? So yun, you need to understand what the purpose of your mix design, no? Mixing is also important. Kaya sabi ko nga, nabanggit ko kanina, one of the examples, pag improper mixing can cause entrapped air, no?
to remain in the mix at mananatili yan sa konkreto natin. So very important in in doing the proper mixing and preparation of the material, no? Transporting, placing, compacting, napaka-importante din. Of course, kailangan malaman natin kung transport natin yung minix natin na material, no? Malayo ba to? Kailangan kasi nag-cure na to, no? We have to make sure na we have enough time to properly cure, apply the product before they cure, no? Bago siya tumigas. Compacting, placing, of course, again, these are important factors, no, to prevent entrapped air, yung mga unwanted air natin, and to make sure na tama yung shape at tama yung compression ng ating binubuong structure. No? And of course, the curing time is very important. We have to abide and make sure we follow the recommended curing time for concrete. Okay? Sige, let's continue. Next slide. Okay. Sige. Marriage, no? Yung picture na yan, may kakasal. Bakit biglang nagpapakita tayo na yung kinakasal, no? Sino ba yung kinakasal? Yung mga slides na pinakita natin kanina, no? Meron tong dalawang materyales, no? Na yun nga, sinasabi natin, parang kasal to ng tao, they're very compatible, no? At yun nga ang marriage of concrete and steel, no? Sila ay parang mag-asawa, they complement each other, no? Ang reinforced steel ay nilalagay natin sa konkreto upang, no, mag-complement sa isa't isa. Bakit ba sila nag-complement sa isa't isa, no? Very important kasi yung compressive strength at tensile strength, no, when we build concrete, no? Compressive strength ay simply yung ibig sabihin niyan, no? Habang ang isang struktura ay tumataas, no? Syempre bumibigat 'yan, no? At habang bumibigat 'yan, kung mahina yung struktura, ay bibigay yung structure. So yung material, no? Yung konkreto. Kaya napaka-importante na may reinforced steel sa loob ng konkreto upang makatulong sa compressive. Yung konkreto pala ang nagbibigay nagdudulot ng compressive strength sa isang structure, no? Yung steel naman ang kanyang benepisyo sa isang structure ay ang tensile strength, no? Tensile strength, ano naman yan, the ability or the ability of a structure to resist breaking, no, pagka in-stretch siya. Ibig sabihin, as you build a material na pahaba, no? Kung ito ay konkreto lamang, walang bakal sa loob, ay eventually bibigay ito. Imagine niyo, no? Walang reinforced steel sa loob yung konkreto at itong slab ay pahaba. Lalo na pag binubuhat niyo, no? Bibigay ito kung wala itong reinforced steel. So yun ang malaking tulong ng steel sa konkreto, no? Concrete provides compressive strength and steel provides tensile strength, no? So they are very compatible to each other. Kaya sila ngayon talaga sa mga, lalo na sa high-rise, sila ang napaka-importante, no? Tamang bakal, no? At tamang mix ng konkreto. Alright? So next slide. Ngunit sa marriage ng concrete and steel, no, ay siyempre pag gusto nating magpakasal, gusto natin to tumagal, di ba? Matagal lang pagsasama. Sana forever. Kaso, katulad ng mga mag-aasawa ngayon, sa kasawi ang palad, di naman lahat na nagtatagal, no? Sabi nga nung, sino bang artista dito sa Walang Forever, no? Pelikula to So wala palang forever. Ganon din sa concrete and steel, sa pagsasama ng concrete and steel, no? Walang forever. At sino ba yung nagdudulot ng crack, no, sa isang marriage, no? So gaya din ng konkreto ay nagkakaroon ng crack, no? May third party daw. Naku, sino ba yung third party na yan? So tingnan natin ang third party. Ang third party ay yung mga nagiging problema ng concrete, no? Nagpe-penetrate, pumapasok sa concrete upang sirahin ang pagsasama ng konkreto at steel, no?
So madaming problema ang konkreto, no? Before we show kung sino yung mga third party na yan, very important yung durability ng concrete, no? You will be able to produce a very durable concrete, no? First, if you do use the correct material, product mix, no? Tamang paghalo, no? Environment, syempre habang pinoproduce mo yung mixture mo, you have to make sure na nasa tamang nasa tama yung environment, hindi masyadong mainit, no? Hindi umuulan, of course. No? So you have to make sure tama yung environment when preparing the mixture, no? Workmanship, no? Hindi dapat pwede na yan, tama na yung halo na yan. Hindi, dapat maganda yung paghalo mo, no? Very important ang workmanship, no? Change in use, no? Ibig sabihin lang yan kung biglang dapat alam mo nga yung paggagamitan mo ng mixture mo, no? Will it be a slab, no? But biglang hindi pala para sa slab, then hindi pwedeng kung fine sand yung ginamit mo sa mixture mo, hindi mo pwedeng gawin, pwede na rin yan dyan, sayang ang trabaho. Hindi, no? You have to make sure tama yung iyong mixture, depende sa objective ng paggagamitan mo. So that will ensure ng durability or strength ng iyong konkreto na ipoproduce. Okay? So, balik tayo dun sa third party. Hindi lang isa ang third party, madaming third party, no? Madaming umaatake sa isang marriage, no, ng concrete and steel, no? Ito, some of them. The most common, carbonation, reaction ng carbon dioxide with silica hydroxide, yung na-produce during hydration of the cement, no, and water, no? Pag nag-react kasi may carbon dioxide in the atmosphere, no? Pag nag-react dun sa mixture, no, sa mixture pa lang, at ito ay mag-react na dun sa maapektuhan nito yung konkreto, no? Eventually tataas yung acidity, no, at maapektuhan yung protection ng bakal sa loob ng konkreto. At eventually, pagka may pumasok na tubig, doon nagkakos ng corrosion, no, of the steel inside the konkreto. At nangangalawang na at tumihina yung ating konkreto. Fluoride attack, similar din, no, especially in areas na malapit sa seawater, no. If that penetrates the concrete, that will affect the durability of concrete, and that will cause more moisture inside the concrete. Dahil ang concrete may pores, no, may capillaries. Pag pumasok yun, eventually magko-corrode din at mangangalawang din yung ating reinforced steel, which will eventually result to a weaker structure. Yung sulfate attack din, chemical reaction din to. One of the components ito common in the ground, no? So pag nag-react yung ground sa slab, no, usually that will cause sulfate attack, and which will also cause a weaker structure, no? Spalling ng ating konkreto, no? At kaya example dyan, yung isang picture dyan, na-expose na yung reinforced steel, no? And pag na-expose na yan, then mas madali siyang pasukin ng tubig, madali ma-expose sa tubig, no? At mangangalawang at hihina yung ating struktura. At ang pinaka-common natin na atake ay nanggagaling sa tubig, no? Dahil ito ay lalo na sa Pilipinas, no? Ito ay everywhere. Tayo ay may rainy season, no? Kahit nga summer, umuulan pa din, no? So dahil tuloy-tuloy ang ulan, pag pumasok ang tubig sa konkreto na may natural pores, no? May capillaries, ay ito nga eventually magkakos ng weaker structure, maapektuhan yung durability ng konkreto, at eventually pag umabot siya dun sa reinforced steel, will cause corrosion, at yun, tuloy-tuloy na ang pag-deteriorate ng ating konkreto, no? So permeability is key, no? Very important to make sure na ang ating konkreto ay permeable, no? Highly permeability ang importante. Ibig sabihin ay yung property ng concrete to resist these attacks, no? Especially water attack, to resist water penetration, yun ang ability ng konkreto. So, how do we do that, no? Aside from making sure na high grade ang ating cement, tama yung paghalo natin, tama yung pag-prepare natin, paano pa natin ito ma-ensure, no? Especially
the water attack, no? Dahil ito nga ay napaka-common. At kahit na gaano kaganda nga yung paghalo mo, pag-prepare ng semento mo, ng konkreto mo, ito rin ay may natural pores, gaya din ng tao to may pores, no, na maaaring pasukan ng tubig. So paano natin maproproteksyonan, no, ang ating konkreto laban sa pinaka-common na damage caused by water, no? Ito usually ang mga pinapasukan ng tubig sa isang konkreto, no? Pag hindi nga maganda yung konkreto, no, madaming entrapped air, hindi tama yung mixture mo, mas madami kang water content kaysa cement, no, it can cause honeycomb o yung mga ampaw, no, mahina yung konkreto mo, madaling mabitak, no, papasok ang tubig dyan. Cracks, no, hindi maiwasan, magkaka-crack ang ating konkreto, no, caused by movement, no, dyan papasok ang tubig, no. Joints o yung pinagdugtungan, no, katulad nung cold joints o yung tinatawag commonly sa site na kilikili, no, hindi kilikili ng tao, yung connection ng isang wall at floor slab, no, yun yung tinatawag na cold joints, no, doon pwedeng pumasok ang tubig din. And of course, lahat ng konkreto may pores, no? Maliliit na pores na pinapasukan ng tubig, no? So how do we protect water from the damages that it will cause on concrete, no? Ito, just some examples, no? Warning signs pag nakikita nyo to sa site or sa inyong struktura na tinatayo, no? Those are just some examples, but this next slide will show yung mga nakikita natin commonly, no, yung mga nag-ano na yung wall natin parang inaamag. Bakit kaya? Ibig sabihin may moisture na nagsi-seep in na, no, galing sa kabila, pumapasok na sa konkreto natin. Watermark, ganun din, no, dahil nga tumatagas na sa konkreto, sa wall natin, nagmamansya na, no, ng tubig, no. Kung ang hamba natin sa wall, no, nakikita natin, ba't nabubulok to? Hindi ko naman to binabasa. No? Ibig sabihin, may tumutulo ng tubig na galing nagpe-penetrate from the wall. No? At rust, no, kung may mga bakal na katabi yung wall, papansin natin yan. No? Hindi naman tayo naglalagay ng tubig, hindi naman natatamaan ng tubig tong gamit ko na bakal. Bakit itong appliance ko, itong washing machine ko, bakit kinakalawang na? So those are common signs, no, na mayroong waterproofing problem yung ating struktura. Next slide. So, the question is, paano natin mapoproteksyonan ba ang ating konkreto, no, sa water damage? At kung may gagamitin tayo, katulad ng waterproofing, ano yung pinaka-best type of waterproofing? Okay. Ito naman ang aming mapapayo sa inyo, no? Okay, iba't ibang klase ang recommended types of waterproofing. Madaming waterproofing, guys, no? Merong bitumen type, no? Yung, kung familiar kayo dun sa torch applied, pinakasauna, no? Ito yung mga asfalto, sinusunog. No? Membrane, no? At meron din tayo mga cementitious type, no? At meron tayong rigid type, at meron tayong flexible type. Saan ba ginagamit to? Mga types of waterproofing, no? Example you can see here is a model of a house, no? So yung ating, if you see here, unahin natin yung dilaw, tinatawag natin rigid waterproofing, no? Ito ay, as the name implies, rigid, ginarecommend ito na i-apply sa mga lugar na walang masyadong movement, no? Like basements, no? Bathrooms, especially bathrooms in the lower floors, no? Swimming pools na nasa ground level, no? Walang masyadong movement, no? Mas affordable kasi ito, this type of rigid waterproofing, no? Ito yung gina-recommend dyan. At ano naman yung flexible waterproofing? Flexible nga dahil ito ay recommended to be applied on areas na susceptible to movement or may traffic, may naglalakad, kagaya ng roof decks, no? Sa taas ng struktura, balconies, even firewall na matataas na ng mga struktura. Bakit nga? Dahil nga may galaw na ito, no? Upang sumabay sa galaw yung in-apply na waterproofing, it is recommended that you use a flexible type of waterproofing, no? Ngayon, yung mga nabanggit kanina na mga cracks, no, mga joints, no,
kailangan ito, bago mo i-apply yung waterproofing, recommended din namin na pasakan muna natin to, i-seal natin using a fast-setting hydraulic cement. No? So ito ay pang tapal dun sa mga existing cracks, no? Sa mga cold joints, upang ma-ensure natin na even after we apply the waterproofing, itong mga cracks na to ay selyado na at hindi na maaaring pasukin pa ng tubig. Okay? Sige. So, yan ang mga iba't ibang klaseng types of waterproofing. At ang aming rekomendado, no, para sa konkreto ay isang materyales na waterproofing na angkop din sa konkreto, no? Made of, ang base din niya ay semento. Kaya siya ang tawag dito ay cementitious waterproofing, no? Ito for us, ito ang best type of waterproofing to use, no, on concrete, no? Why? Let us look at the different advantages, features ng cementitious waterproofing. Una, ito ay may double protection, no? Kung familiar na kayo sa negative and positive water pressure, no? So water pressure, ibig sabihin, positive water pressure, ibig sabihin, ito yung side ng struktura or wall na directly in contact with water. Okay? Example dito sa visual na ito, no? Yung firewall sa labas, kung may tuturo ng cursor, no? Yung firewall sa labas ng positive water pressure, kung nasaan yung positive sign ng water pressure, yan yung positive side, no? Na tinatawag, no? At yung negative side naman, yung if you look at that, may basement, no? Yung negative water pressure, ayan yung side ng wall o struktura na hindi directly in contact with the water kasi nga nasa labas, no? So nasa loob siya, no? Kaya siya tinatawag na negative. It's not directly in contact with the water pressure. Now, ang tanong siguro dito, no? Okay, yung positive side, madaling applyan, no? Dahil exposed siya sa labas, doon mag-a-apply ng cementitious waterproofing. Ang tanong dito, yung basement, no? Dahil nga nakalubog siya sa lupa, no? May portion doon na hindi mo na maaabot, no? If pwedeng maituro ng cursor natin, hindi maaabot ng waterproofing mo dahil nga nakapailalim siya sa lupa, no? So, ang applyin natin ay yung cementitious waterproofing natin doon tayo pumunta sa loob ng basement, no? I-apply natin yung wall, no? If you can see that, pakituro na lang sa cursor yung sa loob ng basement sa baba, no? Doon i-apply yung waterproofing mo diyan sa negative side ng wall, no? Kita nyo sa ilalim siya ng lupa, no? Dahil diyan din magaling ang cementitious waterproofing, positive o negative side. So kung yung tubig sa labas, yung lupa, lalo na sa ilalim ng lupa, may moisture yan, no? At kahit bumaha, no? Syempre, dun sa kabilang side nung wall, walang waterproofing, papasok siya. Pero hindi siya makaka-penetrate sa negative side dahil nga na-applyan mo ng cementitious waterproofing. So yun ang kagandahan ng cementitious type of waterproofing na very effective sa positive and negative side. Okay? Next slide, please. Okay, ang isa pang mode of action, no, or how does a cementitious type of waterproofing work, no? Ang kanyang effect ay tinatawag natin, or mode of action, is crystallization. No? How does crystallization work? Very important to, no? Ang isang konkreto, no, nakikita nyo sa visual, ay naturally may pores yan, no? Yan, parang cross-section ng konkreto yan. Yung parang light blue space, yan yung capillaries, no? Or voids, no? At yung konkreto nga may pores na maaaring pasukan ng tubig, no? Meron ng konkreto natural line, no? Inside, no? At may moisture nga din na rin yan, no? Lalo na kapag walang protection ng waterproofing, no? Ngayon, we soak the concrete with water, no? Binuhusan natin ng tubig yung konkreto.
dahil nga sa capillaries nito at sa pores, papasok yung tubig, no, inside. As you can see here, yung arrow with the light, with the blue, aqua blue, pumapasok sa loob ng konkreto, no. So, ang crystallization with cementitious waterproofing will work, no, by when you apply the cementitious waterproofing na yung red, no. So una, babasain yung konkreto at i-apply natin yung ating cementitious waterproofing. Yung tubig will serve as a carrier, no. Siya yung tutulong dun sa in-apply natin na waterproofing na pumasok, mag-penetrate, no, doon sa loob ng konkreto. As you can see here, pumapasok yung red, no, na color. Yan yung nagsisymbolize ng ating cementitious waterproofing, no. Pagka napasaan muna natin yung konkreto, tapos nag-apply na tayo ng cementitious waterproofing, papasok siya ngayon together with the water, no. Magiging carrier water, papasok yung ating cementitious waterproofing, at yung ating waterproofing ay mag-react ngayon dun sa lime, no, na nasa loob ng konkreto. Yun yung tinatawag na crystallization. Pag nag-react na siya, no, mag-harden at mag-expand itong mga lime natin, at iba-block na niya yung mga opening ng konkreto, no? Yung mga capillaries, yung mga pores, iba-block na niya, no? Ganon ang effect ng crystallization at ng ating cementitious waterproofing. And that's how cementitious waterproofing will waterproof the konkreto, no? Pipigilan na niya dahil pinapasakan na niya, no? Nag-expand yung line at nako-cover na niya, no? Napapasakan na niya yung mga openings, yung mga capillaries at pores ng konkreto, no? Upang hindi na makapasok ang tubig sa loob at hindi na maka-damage. Alright? So, normally, ang aming recommendation pag cementitious waterproofing ay 2 coatings, no? So, the first coat, kagaya ng sinabi namin, tubig muna, saturate the concrete with water, then apply the first coat. We recommend na vertical application muna, no? Vertical muna application ng first coat ng waterproofing, no? Hintayin nating matuyo, no? After 8 hours, cementitious waterproofing, basain natin uli yung substrate natin, no? Basahin natin uli bago i-apply yung second coating. Opposite naman yung direction ng application. Kung una ay vertical, kung una ay horizontal, pangalawa naman ay vertical, no? Why? Para to ensure na covered lahat, na walang may iwang espasyo o portion ng wall. Mala-applyan natin lahat ng waterproofing natin, no? At ang kagandahan nga nito, dahil sa crystallization, nanunuot, no, sa loob ng konkreto yung ating waterproofing at nagki-crystallize sa loob, no, at naging parte na siya ng konkreto, no? That's really the big benefit of a cementitious waterproofing, no? Semento sa semento yung ginagamit, no? Very compatible sa konkreto, no? Parang ano lang yan, parang ka nagwe-welding, no? Kung naputol yung iyong bakal, no, nagkaroon ng corrosion na napali na, no? Instead na gumamit ka ng mga epoxy para idugtong na hindi matibay, no? Normally wini-welding yan, di ba? Dahil nga magiging mas matibay, no? Kasi bakal pa rin yung ginagamit mo upang idugtong mo yung bakal mo, no? Similarly, analogy niyan dito sa waterproofing, cementitious ang gagamitin natin sa isang konkreto, no? Semento sa semento. Okay? So, madaming iba't ibang klaseng waterproofing, no? So, isa-isahin natin. May integral type, no? Ito yung mga early types of waterproofing na ginagamit na. Ito ay hinahalo, no? Hinahalo sa pag nagmi-mix pa lang tayo, no? Hinahalo siya sa habang nagmi-mix, no? Nakasachet siya. Commonly, these are available in the hardware, no? Integral type of waterproofing, no? Ngayon, ano yung advantages and disadvantages ng integral type versus the cementitious waterproofing, no? Just in case lang, hindi maganda yung pag-apply mo ng waterproofing, no? Nagkaroon ka ng problem. Kailangan mo i-repair, no? Kailangan mo remedyohan. Pero kailangan, hanapin mo muna saan yung problema, di ba? Just like any other situation. Hanapin mo saan ba yung tumataga, saan ba yung naging problema, saan ba ako sumablay
sa waterproofing ko. Pag cementitious ang ginamit mo, madaling makita, no? Kasi pinahid mo siya. Okay? Unlike integral type, no, na hinalo mo dun sa mismong mix ng semento sa habang hinahalo mo pa lang yung aggregates with cement and water, hinalo mo siya doon. So hindi mo mahanap ngayon, mahirap i-detect saan mismo yung damage, no? And another disadvantage of integral type, hindi siya evenly, no, ma-distribute dun sa halo mo, no? So hindi ka assured na yung protection will be uniform across the concrete. Okay, so that's one disadvantage between cementitious and integral type. Next. Cementitious type versus elastomeric, no? Ano ba itong elastomeric? Popular ito ngayon dahil ito yung mga pintura na nadidinig natin, no? Na umulan man umaraw, no? Elastomeric paint na dapat gamitin dahil ito ay elastic, no? Flexible. Ibig sabihin, sinasabi nga ng ibang kumpanya, waterproofing na rin to, may pintura ka na, may waterproofing ka na. Unfortunately, that is not entirely true, no? Dahil ito nga ay coating lamang, no? At hindi siya tunay na waterproofing, no? Siguro for a particular time, it will have some protection, but eventually, no, pag through the years, as an example, yung nakikita nyo dyan sa inyong screen, no, under elastomeric, eventually, no, pag walang proper waterproofing yung structure, like this one, the firewall, no, at year in, year out, inuulan, nababasa, no? Eventually, papasok ang moisture sa loob ng konkreto, no? At pag pumasok nga sa loob yan, lalabas yan, no? Dito sa firewall, as an example, kita nyo, lumulobo na. Napapansin nyo ba yun? May ibang structure ay at lumulobo yung kanyang pintura, no? Ibig sabihin nun, may moisture na sa loob na lumalabas at tinutulak na palabas yung pintura, no? Kaya nakikita nyo yan, natutuklap na siya. Unlike cementitious nga, dahil parte na siya ng semento, very effective yung crystallization function niya, ay nabablock niya lahat ng pores ng konkreto, no? Very protected yung structure, no? From moisture penetration. Ayan, example, if you're familiar with the Pacific Star Building, napakatagal na niyan, no? Wala nagiging problema. In-applyan niya ng isang cementitious waterproofing. Okay? Next. Bitumen, ito yung nabanggit ko nung una, no? Bitumen type of waterproofing, no? Commonly ito yung torch applied, hot applied, no? Sinusunog, no? Para siyang membrane tapos sinusunog, no? Meron din pinapahid, no? Asfalto kasi ito ang kanyang base, no? Meron din cold applied type of bitumen. Now, ano naman ang disadvantage nito, no? Versus cementitious type of waterproofing. As you can see, yung cementitious type natin, dahil nga nagiging parte na siya ng semento, it will last a long time, no? Kahit anumang elements ang tumama dito, no? Araw, matinding init, no? Matinding ulan, protektado yung structure mo. Pero ang bitumen type, no? For a while, it will serve some protection, but eventually, it cannot resist, no, yung outside elements like intense heat, no, yung UV rays ng araw, ulan, bagyo, at araw na naman. So eventually, nag-emulsify ito at nakikita nyo na unti-unting natutuklap na, no. Bukod sa hindi siya tumatagal, ang pangit patingnan kasi nga dahil asfalto to, kulay itim, no. Ang pangit tingnan compared to the other picture na nakikita nyo, no? May nakikita tayong ganito sa mga structure, no? Hindi natin pwedeng sabihin, ang ganda ng building, no? Pero hindi natin masasabi na maganda yung building dahil kulay itim nga siya tapos nagtutuklap-tuklap pa, no? So that, aesthetically, hindi din siya layo niya compared sa cementitious waterproofing. But more importantly, yung function niya, no? Mas hindi siya tumatagal dahil hindi nga niya kayang i-resist in the long term yung elements natin, init at ulan. Okay? Next slide, please. Okay, nabanggit ko na rin to, no? Cementitious type, bitumen and elastomerics cannot last long dahil nga hindi nila nare-resist yung araw at ulan, no? At bukod pa doon,
in terms of trabaho, no? Siyempre, gusto natin sa site, tuloy-tuloy ang trabaho, no? E paano kung umuulan? No? Eh, kailangan, nahalo ko na itong, itong waterproofing solution ko. Kailangan ko nang ipahid dun sa firewall ko. Eh, umuulan, no? Okay ba to? Pwede, no? Pwedeng i-apply, no? Kahit sa basang pader, no? Kahit importante nga mabasa yung pader, no? Siyempre, hintayin natin medyo humina ang ulan, no? So, kahit basa pa siya, pwede na natin i-apply ito, no? First coat, and hintayin natin matuyo. Pag tuyo na siya, more or less after 8 hours, apply the second coat, no? Using cementitious waterproofing. Sa bitumen or elastomeric paint, no, hindi pwede, no? Hindi pwede mag-apply habang umuulan. Kailangan hintayin natin huminto ang ulan, no? So makaka-delay ng trabaho. Okay, in summary lang, so pakiclick na lang natin lahat, no? Tingnan natin yung mga features, no, ng isang cementitious waterproofing versus bitumen at elastomeric, no? Kung ang qualities ay nagagawa ng cementitious o bitumen man o elastomeric, check. Kung hindi, X, no? So ayan, simple gamitin. Yes, simple gamitin lang, di ba? Kailangan mo lang siya ihalo, no? If you look at the directions for use, commonly ang rigid type, no, ihalo mo lang sa tubig, no? I-mix mo lang, no? Meron namang flexible type na inahalo sa semento, no? Yung polymer niya. So madali lang siya, yung solution niya madaling ihalo, madaling i-prepare at madaling ipahid, no? Unlike bitumen, no? Bitumen at elastomeric at bitumen nga commonly kailangan mo pang hintayin umaraw, no? Mawala yung ulan, no? Bago gamitin. Bitumen, normally, tino-torch apply pa to. So, very tedious, no? Elastomeric, in a way, madali dahil ipapahid mo lang, parang pintura, no? So, pwede siyang check. Kasing tibay ng semento, di natutuklap at nagtatagal, no? Kaya ba yan ng cementitious? Yes, napag-usapan na natin yan dahil nagiging parte na siya ng semento, no? Ang bitumen, hindi, no? Eventually, at elastomeric, hindi, no? Hindi niya kayang i-resist yung mga elements. Moisture, water, UV rays, no? At nagtutuklap siya. Non-toxic. Importante pala yan, no? Sa isang waterproofing na non-toxic. Why? Kasi in contact with water sometimes yung ina-apply natin, no? Especially kung mga water tanks na concrete, no? Ang cementitious waterproofing natin ay non-toxic, no? Hindi nakakasama sa tubig, no? Especially in potable water. Ang bitumen at elastomeric ay hindi dahil may chemical to, of course, hindi siya pwede, no? Nakakalason siya sa tubig. At napag-usapan na natin, pwedeng i-apply tag-ulan man o tag-araw, no? Pwede ang cementitious, ngunit ang bitumen elastomeric ay kailangan mong hintayin na huminto ang ulan, no? Bago ka makapag-apply. Alright? So next. Guys, if you have questions, just type in, no? I hope hindi pa nakakatulog, no? Hindi kayo nakakatulog sa akin. Very useful itong mga information na ito, especially for you guys, no? Na nagsisimula sa architectural course natin. Okay, how about yung mga areas na prone to movement, no? Ang napag-usapan natin kanina, more of cementitious rigid type of waterproofing, no? Example kanina, basement, no? Yung toilet and bath na nasa lower floors, no? What about areas na prone to movement nga, no? May traffic, may naglalakad, no? Katabi ng highway, so may galaw, may movement yung lugar, no? Ano yung dapat natin gamitin? Gaya ng nabanggit kanina, let's use the flexible type of waterproofing, no? So, ayun, nakita natin dito for rigid cementitious waterproofing that can be used in basements, swimming pools, toilet and bath, no? Cistern tanks. Normally, sa mga areas na walang masyadong movement. At yung flexible type of waterproofing, let's use that for areas naman na matataas na, no? May magalaw like firewall, high-rise buildings, balconies, no? Elevated pools, no? Ano pa? Roof decks, no? Kung saan may mga naglalakad, at mataas nga at may galaw, no? Upang sumabay siya sa galaw, no? Yung ating flexible waterproofing. Okay, next slide. So yun, bago natin i-apply kung rigid type man o flexible type
waterproofing ating gagamitin. Importante, no? Sabi nga doon sa instruction natin when you read the label, siguraduhin malinis yung substrate mo, linisin, tanggalin ang mga dumi, no? Bukod doon, tingnan kung may crack, no? I-seal mo na yung mga cracks, no? Bago i-apply yung waterproofing, no? Why? Very important yan kasi to make sure na, kasi yung crack maaaring tagusin yan sa likod, no? Hindi natin alam na baka doon pumasok kahit nag-apply tayong waterproofing. Meron pa rin point of entry ang cracks, no? At yung joints. Yung joints nga yung katulad nung cold joint, yung tugtungan ng slab at ng wall, no? So, how do we do that? How do we pakibalik lang muna, Jason. Pakibalik muna. Sige pa. Ayan, no? So, we can use fast setting hydraulic cement, no, para pangtapal natin doon sa mga crack na nakikita natin, no. Madali lang gamitin to. Hindi na tayo kailangan maghalo pa ng semento, no. You just if you're familiar with the fast setting hydraulic cement that is available in the market, no, ano lang to, parang powder, haluan mo ng konting tubig, pisil-pisilin mo sa kamay mo, no. Pagka naramdaman mo medyo init-init na, pwede mo nang ipasak doon sa mga kailangan mong kapalan, no, na pinagmumulan ng tubig, no. Diyan naman yung cold joints, gaya nga ng sabi ko, yan yung connection, no, o yung joint between the wall and the floor, no, floor slab. Yun, nakita nyo, ina-applyan niya, pinapasakan niya ng gumagawa muna tayo to make sure na maganda yung pagkapit, no, ng dovetail, no, na hukayin natin ng maliit na dovetail before we apply the water plug, before we apply the fast setting hydraulic cement. Okay? So we do that, no? Para, sige, next slide. We do that before we apply the waterproofing to ensure na very strong at durable yung ating magiging waterproofing. Next slide, please. So ayan, dito lang pinapakita, no? Nagko-complement sila yung ating fast setting hydraulic cement at yung ating cementitious waterproofing, no? So yun, nakita yung visual na yan. Bago i-apply yung brush na yan na nagsisignify ng waterproofing, ina-applyan muna yung joint, no, cold joints ng ating fast setting hydraulic cement, no. Yung visual dyan na nagsasabi 20 mm, yan yung nabanggit ko na maggawa muna tayo ng dovetail hole, no, doon sa joints, no. Kukain natin ito dovetail structure, shape, no, para kumapit na when we kumapit ng mabuti yung ating fast setting hydraulic cement, no. And then we can apply already the waterproofing. Okay? So walang papasukan ng tubig. Sige, next. Yan. Pag na-apply ng mabuti, no? Na-apply yung fast setting hydraulic cement sa cold joints, sa mga cracks, and then we apply the cementitious waterproofing, no? Wala nang posibleng pasukan pa ang tubig, no, sa ating struktura. Well waterproof siya. Okay? Next. Okay, konting advertisement, no? Again, we don't intend to sell our products, but we talked about cementitious waterproofing, no? Rigid type, flexible type. We talked about fast setting hydraulic cement, no? Because we feel nga, no, these are the best types of waterproofing available in the market today, no? So tandaan nyo, pag in your actual work, no, o kapag konkreto ang kailangan yung i-waterproof, think of the qualities of the cementitious waterproofing. At kung sakali, no, makita nyo itong mga brands na to sa merkado, sa DIY, sa hardware, eh sana, no, magamit nyo din. Kasi ito yung mga pinili naming produkto namin na market for several years now. Subok na mabisa, no? At madami nang gumagamit ng mga arkitekto, mga inhinyero, mga contractor, no? Example nga niyan, yung Pacific Star Building, in-applyan niya ng aming cementitious waterproofing, no? So, ang rigid type of cementitious waterproofing namin ay tinatawag namin Super Togasil. Ang aming flexible type of waterproofing ay dalawa, no? We sell two kinds, yun ang Optimum Flex at yung Optimix Plus, no? Ano ba kaibahan nila? Yung Optimum Flex is slightly more expensive dahil ito ay part A and B, no? Paghahaluan mo yung polymer
and the high-grade cement, no, na nasa loob na. Okay? So, tamang-tama yung sukat niya, halo mo na lang sila. Ito namang, excuse me, just take water. At yun namang Optimix Plus, no, meron din kasing commonly na hinahalo yung polymer sa available cement, no, na nabibili. So yun yung aming flexible waterproofing na Optimix Plus, no. Kailangan mong bumili ng important cement, no, upang ihalo dito sa polymer na nasa loob niya. At yung aming fast-setting hydraulic cement, which we cited as an example, ay yung tinatawag naming water plug. Okay? Alright, balikan lang natin yung ating objectives, no? I hope very clear yung yung explanation ko sa inyo, no? And let's look back at the objectives na achieve kaya natin, guys, no? Sabi natin before I presented to you, sabi natin sana maintindihan natin na mas mabuti yung konkreto as a building material, no? Hindi lang to basta-basta hinahalo at tinatapal at binubuo, no? Madami pa lang kailangan tandaan, no? Madami kailangan maintindihan upang makabuo ng isang matibay na konkreto, no? At pag nabuo natin ng konkreto, dapat pala natin itong proteksyonan, no? Dahil nga madaming third party or outside elements na maaaring makasira o makadamage sa ating konkreto. Okay? At dahil alam natin na kailangan proteksyonan siya, ano ba yung mabisang produkto, no? O para maproteksyonan siya, no? Dahil nga ang isang very common attack ay nanggagaling sa tubig, no? Ay kailangan natin ng isang mabisang waterproofing. So, nalaman natin ngayon na ang isang mabisa ay ang cementitious waterproofing at meron tayong rigid type at flexible type, no? And eventually, kapag naintindihan na natin, no, may mga tips na tayo paano ba magtayo ng isang matibay na struktura, paano ba natin ito maproproteksyonan, no? Sa pamamaraan ng paggamit ng mabisang waterproofing, tayo ay makakapagtayo ng isang matibay na tahanan, no? At yun ang nais namin, na kayo ay maging partner namin, no? Kasi yun ang aming adhikain, no? Sana ay makapagtayo tayo ng mga matitibay na bahay para sa mga Pilipino na magtatagal ng matagal na panahon, no? So yun, be our partner in caring for the Filipino home. So sana na-check natin lahat to, na-achieve natin ngayong araw na ito. Okay? Sige. Baka may tanong tayo, guys. Chat lang natin. I hope, no, madami tayong natutunan, hindi lamang sa konkreto, so ngunit pati sa wood, gagaya nung na-explain ng ating kasama si Angel, no? So let me call now Angel again para sa next part ng ating seminar. Angel? Thank you so much, Mr. Jody Delvestre. So classmates, sana marami tayong natutunan ngayong umaga. At sana din, syempre, nag-enjoy tayo. Ngayon naman, para sa ating closing remarks, may we call on the Dean of the College of Architecture of the Adamson University, Mr. Sylvester Sean Senyo. Hi, Dean Senyo. Yes, magandang umaga sa lahat. Thank you again. This is the second batch for a collaboration with College of Architecture, Adamson University with Jardine. No? Maraming salamat for your Jardine University initiative. I'm sure na marami natutunan mga mag-aaral, mga classmates natin from College of Architecture from Adamson University, and we want to give the best to our students, no? And I'm sure that you've learned a lot from this experience, and naging gamified ang dating, naging highly interactive. And e-certificates will be issued at the end of this webinar through your email address. No? Again, in behalf of College of Architecture, Adamson University, maraming salamat po to Jardine, and thank you to all our Building Technology 1 students for actively participating in this webinar. This is an annual collaboration between Jardine and Adamson University. So expect more of these events in other topics with Jardine Distribution. Maraming salamat po.
Sorry, nakamute ako. Yes. Thank you so much, Mr. Masyado excited si Insenio. Miss eh. Masyado excited. Yeah. Masaya po talaga kami na, oo nga, sinasabi niyo po, Ilan po bang pangalawang participants beses. ngayon? Ilan ang participants ngayon? Kasi Nakailan tayo, Direk? last year Yes, was sir. 300 plus eh. 300 plus, no? And 214, at least 214 out of 280, at least we have the majority naman. We're expecting kasi 280 sana, no? And 214 only attended. But again, expect that we will, we have it required for oral building technology 1 students to attend. Sayang kasi, no? And sa akin lang, kawalan ng mga hindi pumunta ngayon, ang hindi nakadalo sa event ngayon. Yun lang po masabi ko lang. At maraming salamat ulit, Jardine, for coming up with this very interactive and gamified event that I'm sure that our students have learned a lot. And those with graphics, no images, mas maintindihan nila yung mga lesson natin about building technology, particularly wood, termite waterproofing, and concrete waterproof. Wood, termite proofing, and concrete waterproofing. Maraming salamat po ulit, Jardine. Maraming salamat po. Thank you so much, Mr. Insenio. Thank you, sir. Maraming salamat po sa supportan nyo. Okay. Bago natin tuluyang i-close, Sir Joey, ng ating session, may bumabol pa pala ng questions. Read off ko na lang. Aside from termites, can Solignum protect wood from other pests? Yes po. Talagang literal, di ba? Sabi na nga ang pangalan, Solignum all around. Hindi lang po termite ang napaprotektahan ng Solignum sa atin. Pati rin yan against yung dalawa pa niyang ibang kalaban. So, fungi or amag, pati yung wood borer and bukbok, napaprotektahan tayo niyan sa Solignum. Another question, I think this is for Sir Jovi. What do we mix with Solignum before we apply it? Oh, sorry, rather, for me palang para ulit. What do we mix with Solignum before we apply it to wood? Wala pong hinahalo sa Solignum. Ready-to-use formula po siya. May waterproofing question ata tayo. Ready to use na yung naginig naman ako, no? Ready to use na yung Solignum, no? Tandaan nyo guys, wala kayong ihalo dito. Hindi nyo haluan ng tubig, hindi nyo haluan ng diesel o ano, madami kasing misuse eh. Ready for use na siya, ipapahid na lang. Okay? Yun ba yung questions natin? Meron pang nagpadala. So waterproofing, can we apply waterproofing on water tanks? Safe ba siya sa drinking water? Yes, baka nag-CR nung napag-usapan natin kanina. Nabanggit ko kanina na isang advantage sa cementitious waterproofing like our product, yung Torosil, no? It's non-toxic, no? So, ito pwedeng i-apply sa mga concrete water tank, no? Kahit potable water ang nilalagay dito, non-toxic siya. So, very safe. No worries doon, okay? Dapat kabahan. Next question, you said rigid type waterproofing is best for swimming pools, basement. Yes. Paano kung ang swimming pool is elevated or located in upper floors of the building? Good question, no? Hindi natin natakal kanina. Kung yung sinabi naming swimming pool, pwede yung aming cementitious rigid waterproofing type. Kung ito yung mga nasa ground level na pool, no? Tama, may mga swimming pool tayo na nasa roof deck, no? Minsan ng bahay, pagka may yamang tao, no? Or pag sa mga hotel, we see that nasa penthouse sila, nasa top floor, no? Tama yung question dahil ito may movement na. No? What we recommend pag ganun na yung placement o position ng ating mga pools ay we recommend also the flexible waterproofing. Pwede naman gamitin din. So, we recommend the flexible waterproofing type, either the Optimum Flex or the Optimix Plus kapag dun na sa mga elevated swimming pools. No? Again, why? Dahil may movement na to. Mataas na, no? From to movement, no? Para sumabay yung ating waterproofing dun sa galaw ng struktura. Okay, I think that's all the questions we have. Okay, thank you. Magaganda yung mga tanong. Thank you for those who sent the questions. No? Okay, Angel?
final reminder naman ating classmates na nakachat ulit sa ating YouTube yung survey link. So, i-click po yun at siguraduhin i-fill out completely. Importante yan kasi dyan siya magagaling yung inyong certificates. Ayan, naka-flash po sa ating screen. Ano yan yung certificate na nakuha ninyo for attending this webinar. Importante siya kasi magagamit natin yan sa resume ninyo, magdadagdag ninyo pag-graduate ninyo sa added credentials agad yan. At syempre, dagdag pa ulit, kung gusto nyo po maging updated pa sa mga other tips, projects, promos, or mga other important reminders from Jardine, meron po tayong group na classmate mo sa construction. So, join po kayo dyan. Kung may mga gusto po kayo mga alalay na dagdag na module, ayan, join po talaga po kayo sa Jardine University. Nandiyan po yan sa website ng Jardine Distribution, so sign up na po kayo. May other modules tayo dyan. You can also follow us on our social media pages. We are on Facebook, YouTube, Instagram, and Viber. Okay, so muli po, kami ang Jardine Distribution, ang inyong partner sa construction. We look forward to seeing you as future architects and as our future partners in care for the Filipino Home. Okay. Salamat mga estudyante ng Adamson. Salamat din. At looking forward, we'll see you after ilang years pa bago kayo graduate? 4 years. We'll see you after graduation. Hopefully, when you go out there you become professionals at ma-encounter niyo yung produkto namin. Huwag niyo kami kalimutan. No? Sana ay kahit paano nakatulong kami sa inyo. So, good luck mga classmates/students at we'll see you next time. Thank you and bye-bye.